So yun, uh, welcome back again mga master sa ating youtube channel no? at sa panibagong video tutorial naman uh, yan mga master, no nakikita nyo meron tayong mini driving light dito Meron din tayong relay Saka battery So for today's video, uh, pag-uusapan natin o ipapaliwanag natin Kung tama ba na dalawang relay o isang relay lang Ang kailangan gamitin sa ating mini driving light So, uh, bakit ko nga ba ginawan 'to ng content mga master? Ah... Uh, Ayan. Um, para sa akin kasi, uh, base dun sa pinag-aralan namin. Uh, ayan, yan. Yung iba, marunong gumamit nitong relay. Yan kung nakikita nyo, boss relay. Pero, yung kapasidad nya, hindi nila alam. So, yon, Yun lang ang pagiging disadvantage nila. No? Kaya, sabi daw ng iba, uh, kapag mini driving light, kailangan agad ng dalawang relay. So, para sa akin mga master, hindi, hindi kailangan ng dalawa. Although, pwede naman yon Pero, para sa akin, uh, sapat na yung isa, no? Kasi nga, um, hindi lang sapat na alam mo siyang gamitin, alam mo siyang install. Dapat alam mo rin yung kapasidad ng isang relay. So, bait ko nga ba sinabi yung mga master. So, kung makikita natin dito mga master, no? Ayan. Uh, dito, 12 volts and 30 amperes. So, iba kasi hindi nila alam itong mga ganitong uh, computation eh pagdating sa pag install ng watts kung ano ba yung uh, kung hanggang saan ba yung kapasidad nya so kung makikita natin mga master sabi dito sa ating mini driving light so dalawa yan ha ah, power is 80 watts, uh, 80 watts. so para makompute natin mga master na napupwede or Uh, kaya ng isang relay itong dalawa kasi meron tayong uh, formula dyan eh. Uh, meron tayong equation na ginagamit para ma-compute mo yung capacity ng ilaw dun sa isasalpak mong uh, relay. So, ayan. Uh, explain ko lang. So, dito sa battery, ayan, meron tayong battery dito. So, ang pinakamataas na unit na ginagamit natin mga master pagdating sa motor is yung battery. So syempre common jan is 12 volts. So sya na yung pinakamataas no, although meron pa pero hindi naman natin gagamitin. Hanggang 12 volts lang tayo. Ah, uh, yung battery kasi natin. Ah, uh, volts 'yan eh. So para magamit mo uh, para magamit mo siya or mapababa mo siya kailangan mo ng uh, current. So yun yung tinatawag na uh, measure ng current natin which is yung ampere na tinatawag. And then pagdating naman sa bulb. So yung yung current natin sya yung speed no speed ng electron na dumadaloy sa ating uh, wires at pagdating naman dito sa bulb so yan na yung watts na tinatawag or yung power or yung pinaka output or yung lakas ng isang load so usually dito sa ating or I mean common dito sa ating stock bulb na tulad nito uh, minsan 25 or 35 watts yan eh di ba mas mataas itong ating Uh, mini driving light uh, mini driving light so 80 watts siya kaya uh, gumagamit tayo ng uh, relay no so ayan para ma ayan para malaman niyo kung paano magcompute ng uh, watts kung kakayanin ba siya ng isang relay ayan meron tayong tinatawag na formula or uh, equation so ito kapag nakakita kayo ng watts na ganyan mga pabibilisin ko na lang explain ko na lang um sa madaling parahan Kapag... ayan mga master para malaman natin na kayang kaya ng isang relay itong ating 80 watts na mini driving light so para masolve natin uh, 80 i-divide natin yan sa uh, 12 no? kasi nga 12 volts yung battery natin then uh, syempre meron tayong battery 12 volts tapos may stock na fuse yung ating motor which is 10 amps yung capacity nun So, ayan, yung 80, i-divide natin ng 12. So, subukan natin kung ano yung uh, capacity ampere na kayang uh, kunin or isupply nitong ating mini driving light. So, try natin uh, 12 divided by 80 or 80 divided by 12. Then mga master, no, kung na-compute natin at uh, sinabayan nyo ako sa pagkuha ng amperes na kayang kuhanin nitong ori i-absorb nitong ating uh, mini driving light. So yung 80, i-divide lang natin sa 12 para makuha yung amperes. Then uh, lumabas 6.6666, round up na natin ang 6.7. So tignan mo, yung kapasid ng ating relay is uh, sobra pa, no? wala pa sa kalahati itong mini driving light sa kapasidad nya so ayan So para mas madali, i-multiply na lang natin yung uh, 80 or I mean itong para makompute mo yung watts na ibinubuga nito or yung kaya niyang supplyan i-multiply mo lang yung 12 times 30 so yun yung uh, lilitaw yung pinaka kaya niyang supplyan na watts Let's try natin Yan mga master at uh, na-compute natin yung uh, total capacity watts nitong ating relay. So, 12 times 30 amps is, is equals to 360 watts. No? So, 360 watts yung, ay, yung kaya niyang isupply sa uh, mga ilaw. No? Uh, so, bali itong mini driving light, 80 watts lang. So, kayang kaya niya kahit isang uh, relay lang. So, hindi natin kailangan ng dalawang relay. Uh, although, o pwede naman yon pero uh, para sa akin, uh, sapat na yung isa. Uh, yung iba kasi uh, sa pagre-research, so nak nakakakita sila ng diagram. Uh, hindi porket may high at saka may low yung uh, ilaw, o pwede nang uh, lagyan ng tagisang relay. So, so ayan, uh, kasi nga dito sa 80 watts na to, so 40-40, dalawa kasi to eh. 40, 40. So, sa 80 watts na yan, kasama na dyan yung uh, lakas ng high at saka lakas ng low. So, bali yan yung pinaka uh, watts na kaya nitong ating mini driving light. So, ayan ko nakita nyo, kinumpit natin yung watts. So, 12 times 30. So, 360 lumabas. So, wala pa sa kalahati yung watts na kinakain nitong ating mini driving light. So, ayan. Hanggang dito na lang mga master, no. So... Sana uh, may natutunan kayo at uh, kung nagustuhan nyo ang video na to so please like, share and subscribe. Uh, abangan nyo na lang kung uh, paano ko to i-install no gamit ang isang relay. So